Pilipinas, good morning. Welcome po sa programa niya tong Radyo Klinika. Ang unyang pungal daw nin Sabado, The Health Reflection of Me. Kung ano day yan ang sa imong namatian, iyo ka. Iyan po sa tuyang pag-irestoryan mo niyan. Nata mga tugang takay pontang impo may paluwas, ano? Nata kay ponta pong mamonitor mga tugang an mga sitwasyon kan sa tuyang dugo. Siri ngaya sa sugar an para sa creatinine, para po sa satuyang uric acid, para po sa SGPT, total cholesterol, di ba? Para po sa satuya na triglyceride, urinary buday ba pa, bad cholesterol, etc. Nataputa kay puhanta iyan, mga tugang natawanan kay atensyon, dapat ang gabos ka normal, di ba? Tangani po na kita, mga tugang maiharayo sa anuman na problema. Yan ang hapot, di ba? Kaya, iyan po ang sa itong tatawanan ni Doon mo niyan na pag-aaga. Kaya batang mo niyan na pag-aaga, si Dr. Chris Gianan, pero sa mga partner tapolig din sa DCGB. Pero bago yan, tabi, may walk mo niyan, di ba? Ikaw mo niyan kiwalk diyan, pasiring diyan sa embarkadero. Mga tugang kasabago, nadadangog ko si Lowens, boda sa Angie, sa oron sa Bishop Joel Bailon. May kinaraman sa Penitential Walk for Truth. Para po mga tugang sa konektado ini, may kinaraman po sa pag-abot kan sa tuya mga tugang na eleksyon. Totoo, halat-halaton talang na makakonek, si Dr. Chris Gianan, mga tugang sa tuya tabi na Zoom, para mas lalo ta po na maintindihan kung ano ang mga dapat niya to na ika-share sa tuya ngunya na pagkaaga, hindi po sa tuya na programa. Okay? O halat-halati natin. Sabi nga niya ta. Gari naghanap si Dr. Chris Kim makasug na signal. Mga tugang ngunyan pungal daw para po mas okay ang sa tuyang discussion ngunya na pagkaaga. Budas may mga hapot tabi, pwede man nag-text sa 0928-777-5548 para po mga tugang sa tuya na sendong mga kahaputan, may kinaraman dyan sa mga natatakay po ang tanggibunan. In fact, sa aga, Domingo, iga po mga tugang mga dyan sa Divine Word College of Legazpi, sa Kiwanis Club, igwa po dyan ki Watch Your Health Program. Yan baga na anibagaro, natatakay po na magpa-blood chemistry, regularly, natakay po ang dapat hilingon yan, mga tugang na regular na blood chemistry yan. Siyempre gari nga common sense man sa ang hapot mo. Pero hilingon mo, natapig-ignore ta. Diba? Natapig-ignore ta. Natatagaro dahil, kung dahil kita madiscover na may namatian, dahil kita nagbumonitor. It's a kind of prevention, mga tugang sa satuya, tabing mga salon. Alright? Kung wala pa si Dr. Chris tabi, nandiyan na si Dr. Chris. Okay, sandali lang yan ang de ko kaya ipaliwanag ini. De ko kaya ipaliwanag ini. Di ba? Pero nataman ang dapat regularly, namomonitor ta mga tugang sa tuya tabi na blood chemistry. Bit normal, abnormal man iyan, di ba? Natagay po antang pakusugon ang pag-aataman kan sa tuyang salon, di ba? Ngunyan pong pag-aaga. Yaw na po sa tuyang research person via Zoom, mga tugang Dr. Chris Gianan, ang sa likodan kan sa tuyang topic ngunyan na pagkaaga. Nganya ko pa di. Ano doon maray na title kan discussion tangon yan. Una ngaya pa dian magayon. The Health Reflection of Me. Iyan. Padi, maray na aga tabi. Dr. Chris Gianan, good morning. Yes, good morning tabi sa imo, Sir Henry, at sa listeners ko kan sa ikong programa ang Radyo Klinika. Yes. Opo, thank you pa di. Gari ka dakol kang collection mo na plate number. Halig US. Ay, yung plate number sa na yan pa di. Walang out of time pa yan. Okay. Anyway, mga tugang, si Dr. Chris Gianan, saro po na diabetes and hypertension specialist, Saro po siya sa mga midbid na doktor, hindi po sa tuyang syudad. Sabi nga ni,
mas maray na nangangataman kita sa satuyang salo. Dr. Chris, tayo mo na kami rason kung dapat ang tema tangon yan matungkusan ka sa tuyang mga parantabay. Go ahead, tabi pa di. Iyo, itong title kan sa tuyang or tema kan sa tuyang programa ko the reflection of yung pigasabi tang kung ano ang resulta kan sa inyong laboratory. Ikayan. Ano po? And you are what you eat. Alay na yung pigsasabi. Kung ano ang pagkakaon mo, Apo. iyon ang reflection kan sa imong chemistry. Yan. Iyon sa imong pigapot ng inner health. Iba so external, iba so inner health. Kining inner health ta, maaraman tayo through blood chemistry and other laboratory examinations. Sarap man sala po ang objeto pataan in order to detect early para ma-preventaran ta ang onset kan sa tuyang diseases. Opo. And ma-preventaran ta itong paglala or pagkaiwa kang komplikasyon sa kailang. And of course, pag nagibuta ini, mas mahalawig pa ang buhay ta. Yun. In order also to save life. Opo. Pwede, sabi kan mga texter takan sa aldaw, natangaya rita kay puwantang regular na magpa-blood chemistry asin mariparo iyan. Buda natangaya ta dapat na nakasentro sa satuyang dugo. Ang pagmomonitor kan ibang helang para gari mas ma-monitor ang sitwasyon kan sa tuya pong salod. Paring Dr. Chris. Mostly po talaga sa dugo po. May mga chemistry po na sa dugo na pituan. Opo. Para nga maaraman kung ano ang nangyayari sa satuyang tao. Kung may mga pig-upload na diseases. But not only sa dugo, maaraman na may helang kita. Sarap man po dyan itong urinalysis. Po? Yeah. Na sarap sa tuduunan tang i-discuss mo yan. Para masabutan ka mga tao, natatangani yung dito. Yeah. And of course, yan man po si ECG ta para ma-detect itong functional capacity. Opo. Sige pa di, saro-saron ta do tabi inita, maski baga so advokasya nindo, advokasya kan sa tuyang mga amigo sa Kiwanis Club, properly identified ini na mga bagay na ini siring po ngaya sa blood sugar, ini na creatinine, ining uric acid, ining SGPT sa liver, ining may kinaraman sa total cholesterol, CBC, urinalysis, ECG, triglyceride, asin yan po na good and bad cholesterol. Saro-saron tada po kung ano ini ang kahalagahan kay na dapat niya tong monitored ang resulta po kay ni na mga blood laboratory result po kay ni. Iyo po. I will only be discussing padinghen. So basic makakulangan po kita sa oras. I will discuss only the key points ng bawat examination na inyo. Inutunta po itong CBC or tryptophan. Ang pinaka-essential po dyan is itong parameters na pig-upload ng hemoglobin. So, ang hemoglobin. Ang hemoglobin, iyon ang pig-upload ng oxygen carrying capacity sa yung dugo. So, pag naglangkaw yan, ibig sabihin malapot. Pag nagbaba, pwede kang mag-inhaling. Opo. Tuman sa pag nagbaba po ang hemoglobin ng sarong tao, nagkakul po na ma-orient po ilat dyan. Inot na inot, definitely masabi ka lang ng prior. Pero sa nakakonektar yan, there are not of process ng pagpagsak ng iron, pagbaba ng iron. Sarap na dyan ang nutritional anemia. Ayan sa kukulangan sa pagkaon ng mga foods that are rich in iron. Okay? Tapos siya dyan sa mga metabolic disease, kagakol. Ang pagbaba ng hemoglobin, certain. Pwede ka man dyan makadetect yung pagkakol ng kidney disease. Yun? Pag ang sarong kidney mo is not functioning properly, pwedeng magbaba ang hemoglobin. Ang kidney, sarok man yan, isa nagpo-produce ka red blood cells. Aside sa pagkakol ng pulmano. Okay? So, ang sarok man po dyan, itong blood loss. Ito kang pigapod na microscopic hematuria o itong
nag-iit ka ng kinugo, nagbabawas, pero dahil mo siya namamalayan. Ang nakakonektar dyan, itong tigabot ng chronic diseases. Ano po, pag may nilang ka ng haloy, pwedeng magbagsak pa ng hemoglobin mo because of infection. Okay? So, ang bawat sarok na po yan, na ining-discuss na, is interconnected to each other. Yan. Ano? Opo. And if it is a matter of itong tigabot ng clinical eye and clinical interpretation, para ma-detect at ma-explain sa pasyente kung nakaaraw ba ito ang resulta sa iyong blood chem. Opo. Ano, para mo, Sir Hen, ako talaga I take time sa mga pasyente ko na i-interpret para masagutan ko ito. Opo. Kaya ang sarong tao, kung nasasagutan mo po kung pinasabot mo sa inda, kung natainig na kahit po ang pitubo, pinasabot mo kung ano ang helang ninda, mas madali ang pag-manage. Kasi marurumduman ninda sa advisement. Kaya ako pinainom ni Doc Chris kang araw ka ining pulo para marahay araw ka. O pananing makamata ko rin katitawaan. And may reason sinda para tapusin itong management. Kung dahil mo po yan in-explain, malabo sa pasyente, dayan masunod sa inyo. So, in your part, matitipisidan ka na i-manage. Ano dahil mo masiset sa pag-upload mong goal or ano duman sa pasyente. Okay? So, saro pa aside from itong hemoglobin, yan ang hematocrit, that is the capability, yan ang HCT, that is the capability of the bone marrows to produce young red blood cells. Yaon man sa CBC, so WBC, so white blood cell count. Ang white blood cell count, it denotes infection po yan. Pero it is divided into several factors. Yaon dyan so granulocytes or neutrophils, which denotes bacterial infection. Yaon so lymphocytes, which denotes viral infection. May eosinophils man kita. Ano po, pag naglangkaw yan, lalo na. Pwedeng may allergic reaction ka. Common yan among sa asthma. Pwede man na intestinal parasitism. So, ang mga numbers po ini, they have their own stories to tell. Ano po, just like words. Ipag-i-interconnect mo po yan. Okay? So, yan po ang istorya ni CBC. Iyon. Okay? Konektado pa rin konektado gabos pag sa resulta kang CBC, konektado sa gabos na vital organs ta. Tama ang pagkasabot ko sa imo, no? Iyo po, tama po. Interconnected sila sa vital organs and each of them is also interconnected with the results of the blood chem. Ano po? Ayun. Ano mo po yan, piga-correlate na piga-apod. Yes. Ano po? Based sa blood chemistry. Ito ang piga-basehan mi for diagnosis. Plus na actually ang piga-apod ng laboratories. Laboratories are only being done to support your initial diagnosis ng piga-apod. But the main factor in order to diagnose a disease, itong piga-apod ng history. Ano po? Yan ang history, mag-aalig yan sa pasyente mismo, itong piga-apod ng declaration niya. Oo. Piga-aram dyan sa family history, itong social background nila, itong way of life nila. Ano po? At itong symptoms of disease, history of present illness and past diseases. Then pangduwa sa pigagamit ng tool, yan na physical examination. Yan na, sabi nila tututukan na yan ni Doc so dagan Doc stethoscope. Yan. Tapos physical examination. Okay? And pagtuloy, yan ang na pigapot ng laboratory. Actually, yan ang order ng pag-detect ng diseases. Ano yan ang pigapot na classic way. Pero nahihiling ko ngun yan, ano po, bako man po gabos. Ang iba kaya pag may itong pigapot ng may pigasuspetsaran na disease, mapuon siya duman sa uryan, mapa-blood chem muna. You know? Mapa-blood chem muna, pa-atras siya, saka ma-history. Pa-atras siya. Alam mo po, Sir Hen, ang disadvantage pag nagpuon ka sa baba, na laboratory ka na muna, dahil ka nag-physical exam, dahil ka nag-history taking duman sa pasyente, it would be a waste of money. Because you will be requesting some laboratories that are not pertinent duman sa pigamatin niyang sintomas, duman sa helang niya.
Yes. Oh, okay. So was this related tabi pa di? Digdi sa araw ka na pag-monitor ta kang kidney, ining uric acid, SGPT, cholesterol, etc. Lalo na yung triglycerides tabi. Ayun po, opo. Mandyan po kita sa pick-upod ng blood chemistry. Ano, sir? Yes. Go ahead. Opo. So after the CBC, yan ang pick-upod ng urinalysis. Ang urinalysis, kung sa totoo lang sa head, it can detect early diabetes po yan. And it can also yes. Opo. Aside from the infection, ang aram lang sa urinalysis is may UTI ngayon. Yung baga. Correct. Oo. Pero nakulon pa po ang pwedeng Mahiling. ma-detect dyan. Mahiling. Ano po? Like for example, kung may presence na protein or albumin sa urine, it can detect early kidney disease. Ano po? Especially among hypertensive, diabetics, tapos yung mga matataas ang cholesterol, pwedeng mag-positive yan. Pero pwede man po mag-positive ang protein sa mga taong nag-exercise because of the burn ka mga muscle tissues. Okay? Sabi ta nga ni, history taking. Yeah. Kung di ka nag-history tapos nag-positive sa protein, baka sabihin mo na Teo, igwa ka ng hilang sa kidney. Kaya pala nag-positive ito is because of nag-exercise si tao. Okay? Yes. Oo. Lakol na factors palan. Lakol po. Then, yan na pigapod ng glucose in the urine. Pwede man po yan na mag-detect na diabetic ka because you are expelling itong excess sugar sa body mo. But in some cases, pwede man ini mag-positive, especially sa diabetic, itong maging normal. Meaning, may mga bulong kaya po ngunyan, sir, sa diabetes na ang pigigibuninda is to extract the excess sugar in the body and excrete it through urine, kaya pwede mag-positive yan. Then, itong pus cells yan, infection po yan. Pag pinarinig ka mong WBC sa urinalysis, that is a sign of infection. Then, itong red blood cells. Red blood cells is unlikely, especially sa lalaki. Pag nag-positive sa red blood cells sa urine ang lalaki, then it might be a suspect for nephrolithiasis or dapo sa kidney or prostate enlargement. So, dakol po talaga certain ang pwedeng mahilig mo dyan sa mga numerong yan. I see. Okay. So, actually talaga, pag nag-urinalysis, ay ngaya, may UTI masan mahiling dyan. Dakulang pala na factors ang dapat i-consider ng mga doktor. Yes po, especially po ngunyan sa kuya, ayon sa mga fellow doctors ko, we are very particular naman yan sa urinalysis. Bako sa ang main focus mo is to detect the infection, but to detect itong pick-upod ng presence of albumin or protein. Kasi sa totoo lang, Sir Ken, by this year is almost 3 million na ang nagkataigwa ng kelang sa kidney, and most of them are undetected during the visit sa doctors. I see. Okay. Now, ano pa tabi pa diyang ibang connection kay ni may kinarama dyan after kang mayroong mga urinalysis, etc.? Okay. So, madako na po kita digdi sa blood chemistry. Of course, yan a fasting blood sugar, yan po so piga-apot ng detection or parameter to detect itong two consecutive elevation of FPS. Pwede pang confirm yan ng may diabetes ka na. Pero kung alam ka ang sugar mo, you can proceed to further examinations like itong HbA1c or glycosylated hemoglobin, which can detect the average blood sugar for the last 3 months. Okay? Then, yan na lipid profile. Ang lipid profile, 5 po sinda dyan. Pamilya po yan. Kaya na po the profile. Yan sa total cholesterol, so kabuuang cholesterol ng lawas. Yan na triglycerides. Dok, ano nga yan yung PG? Triglycerides yan. Okay? Napabilong yan sa lipids, pero actually, ang pagkano kan sa carbohydrate intake kan sa tao. Pag alam ka, Sir Hen, ang sa imong triglycerides, definitely ang byproduct kaan is sugar. It can affect itong fasting blood sugar mo, pwede mag-elevate po yan. And pag ang triglycerides mo is reaching is 4 and above, it can be a sign of acute pancreatitis. Ang Tagalog po, Sir Hen, kang acute pancreatitis is bangungot. Bangungot. Pwedeng ma-detect mo po. Pwedeng ma-detect mo po yan dyan.
I see. Pag binangungot pa lang, pancreas lang may problema, no? Yes, opo, Diba? pancreas. And usually ang initial symptoms nila is itong pagtaas kang triglycerides. Kaya nga baga nagsasabi kita, sir, pag panggili ka na ngayon, no, pagpaparakaon, Oo. lalo na sa mga matataba. Iyan, oh. Ano po, Dapat may light taba foods. ka, mangungutun ka. Iyan, Oo. oh. Totoo pa Pero rin yan, ang pare? Totoo yes, yan? totoo po. Konektado yan? Konektado po yan. Na it will pagbasugong not ka, happen on nagkaturog that ka, night. di ba? Opo. Basugong kang nagkaturog ka, grabing taba, so lalo na kung mataba yan. Pwede ba na magkausa ni ano yan, bangungot? Iyo po, or pancreatitis. Pero it is not itong Absolute. instant or Absolute. nagkaon-kamon yan. Oo. Mangyayari na at siya ng bangwin. Ay, Accumulated po in Sir Hen. Kaloy na. Ibig sabihin, hindi mo na-address. Ay. Then, opo. Natipon. Natipon na Natipon. Natipon. Tama po. Oo. Oo. Okay. Then, Sige po. ining LDL, itong low density lipoprotein, ini ang pigapot ng bad cholesterol. Duwa kaya yan, so LDL tsaka so LDL. Ay, so LDL tsaka so HDL. Yeah. Ang HDL is high density lipoprotein. Sabi nga ni Linda, Dok, ano ining, arin ng bad, arin ng good, LDL o HDL? Madali isa ng tandaan po, Sir Hen. Ang LDL, lechon de leche. Lechon de Ito na. leche. LDL, yun man ang ano. Oo. Iyon ang bad. Yan ang bad. Pag yan. nasobrang ka sa litson, remate ka talaga, LDL ka. Oo. LDL ka. Opo. Yan, so, yan ang cholesterol na nagdudukot duman sa blood vessels na ano po. Oo. Nagpo-form ka atherosclerosis or accumulation of excess fat. Nagpipiot Duman sa ang suluho, nagpipiot, di ba? Tama po, Oo. Sir Hen. So, pag nagpiot ang ugat, ang blood flow, date ang oxygen supply, pwede kang High atake blood. sa puso ka, Oo. stroke, or high blood. Opo. Okay. Okay. Then, ining HDL, so high density, ini ang good cholesterol. So, the higher your good cholesterol, the better po. Kasi ang functioning that, sila so nag-neutralize sa LDL. Yeah. Oo. Okay. So, among triglyceride profile, ang ang pigatunan may kipansin, ining triglycerides tsaka ining LDL. Because these are the pigaputang risk factors sa ining cardio-renal syndromes na. O ining kailan sa puso as in sa kidney. Tapos, ano pa, ining uric acid. Akaramkang po, Sir Hen, ang uric acid is only can cause arthritis. Iyo, gout. Ngaya. Wow, yan. Pero it is also a marker for heart disease. Tsaka kidney I disease. It see. can also affect your kidney. Ayan po. Heart and kidney. Ang uric acid. I see. Okay. Opo. Go ahead po, pare. Kasi this is an inflammatory process. So pag-accumulate ng uric acid po, so makaka-apekta siya sa puso, especially sa kidney. There are people na nadadialysis secondary sa pagdakula ay paglangkaw kang uric acid, itong gouty nephropathy. So bako sa na sugar, bako sa na high blood, so pwede man mag-cause po ang uric acid kang Yun. pagdaraw. Opo. I see. Ganun pala yun, ano? Ganun pala yung kasalimot, ha? Diba? Pati sa kidney and heart, pwedeng tamaan paghalangkaw ang uric acid mo. Yes po, sir. Opo. Sige po, Doc. Then, ining SGPT, serum glutamate oxalate transferase, po ini, sa muscle tissues naman po ini, and particular ka ini po sa heart. So, pag naglangkaw ini, pinapot ni kung high blood, kung may mga hela sa puso. Okay? Then, ining SGPT, yan, sikatan sa SGPT, nag-apot si Doc, alam ko po bang SGPT ko? Opo. O ining serum glutamate phosphotransferase. It detects liver damage or liver function test na piga po. And of course, last ECG, Yeah. sa puso po ini sa rin. Sa puso ini, Puso. hindi maaraman kumihilang ka sa puso. Actually, Kung- kung yan na with Sir Hen, ikaw kung tulong pasyenteng na-detect na ongoing atake, susaro, nakakonfine na po sa Nahiling hospital. tulos, Doc, ha? Nahiling tulos, Yes. ha? Especially MI, sa myocardial infarction, Oo. naaraman po digdi sa ECG. Tapos of course, ito-correlate mo yan duman sa pigaputan signs and symptoms. I see. So that is why pala, ining mga recommended blood chemistry ini, tama, blood laboratory result, Ayun very po. important ini sa tuyang buhay. Ano? Opo, Oo. very important. And sabi ta nga pag nag-edad ka ng 25, dati nga 35, kunyan, binaba sa 30, kunyan, 25 na po. Pag nag-edad kang 25, dapat iwa ka ng annual
blood chemistry. Yeah. Ano po? Para ma-detect tulos ini. Especially if your both parents are pinapot ng high risk. Yeah. Sa puso, diabetes, cancer, or other diseases, dapat mag-undergo ka na kainin. Sabi ka nga that is the best gift to yourself. Halimbawa, nag-birthday ka na, every birthday mo, instead na magpa-party ka, okay, Magpa-blood. pwede ka man mag-party, magpa-blood chem ka muna. Halimbawa, a day before your party, di ba? Magpa-blood chem ka as a gift to yourself. Sabi ka nga Or ang pinakamagayon na regalo mo sa sarili mo, kundi ang maging healthy and safe ka. Yun. Okay, ano pa tabi pa din? May na-skip kita. Okay na, kumpleto na kita, no? Sa blood laboratory, blood chem. FPS, discuss, uric acid. Ikaw ni may hapot tigdan sa rong paradangog tatabi. Yung halos gabos naman na tatakil-tatabi, Ibig sabihin pala, kaya ni ang usually recommended nindo, kamong mga health practitioners, magin sa iba pang mga health requirements, inan mga recommended, these are all interrelated sa satuyang buhay. Nahiling gabo sa dugo, buda sa ihi nin tawo. Diyan pa lang, sabi ta nga nakulong ka ng pwedeng matitect. And of course, pag naglangkaw po yan, pag may mga elevated values po dyan, we have to treat that. Or if necessary, pa-request po kay other laboratories to go further. Dahil po dyan natatapos na pag nagpa-blood chem ka. That's it. Ang iba kaya, nagpa-blood chem, dahil namin naparalig. Yun na ngayon, okay man. Sorry sa mga tinamaan. Gari, ay makatakot ngayon pala. Sarap pa yan sa mga reason kaya dahil nagpa-blood chem Tatatakot sa maramang sa resulta. Yan. Hindi ka ngayon bipig-iisip sa sadiri mo, maisip kang may ilang ka. Sabi ko mani sa mga pasyente ko sa rin, hindi ka mo mag-isip kang hilang nindo. Ako ang paisipon nindo. Tayo ang trabaho ko. Ikaw ang doktor. Ako ang doktor. Ang isipon lang nindo, itong pambakal kibulo, tapos yan, sa laboratory, pambayad sa laboratory. Yan sa lang isipon nindo. Kapag lang para isip ka. Okay. Sabi ni Ma'am Regino, sabi niya, I have been taking metformin for more than decade now. Okay. Day daw ako mararaot ka ini, sabi niya. Ang metformin is for what, sabi Dr. Chris? For? Yes, for dakol na gamit ang metformin, pero basically po ang metformin is pinagamit na yan to lower down the sugar or an hypoglycemic agent. Blood sugar. Sige po. Opo. Dahil po ka mo matakot, Ma'am Brehino, na magamit yung metformin. It is not the metformin that destroys the kidney. Yan po ulitin ko. It is not the metformin that destroys the kidney, but it is the presence of your disease or the complications brought about by your disease. Pero there are instances wherein pig-stop kami ang metformin, especially sa mga diabetics. Itong pag nasa stage 3B, may staging po kami kay Akane duman sa CKD na pick-up or chronic kidney disease. For the reason that in prevention of metabolic acidosis. Actually, ang iba nga is we are not totally, maski may kidney disease yan, we are not totally stopping the use of metformin. Kasi sa totoo lang, Sir Ken, metformin man giraray ang pinaka, sabi yung pillar or first line management or treatment ng diabetes. And talking about metformin, it is not only used in treating or in lowering down blood sugar. Ano mo bang, Sir Ken, ang mga dahil nagkakaakit piga-treat may man kay metformin? Yan ang mga polycystic ovary disease. And sarap man yan na pigagamit na pang-reduce. Sa mga obese, sa mga overweight, pigagamit naman po ang metformin. And trivia lang po, Sir Ken. Pampaniwang Dok, di ba? Pampaniwang o kung overweight ka? Opo. Pampaniwang man po ang metformin. Kaya pala sa Mandarino, siksiho na. Opo. Kukulo to na ito pag nahiling ako kayo ito. Kaya ngayang pampabawas palang kitimbang yan. Yeah, so sa mga function ka metformin. And po, just a trivia, Sir Hen, don't you know that metformin is discovered by a Filipina nun, Madre? Madre ang nagdiscover. Pero doktor po siya o chemist siya? No. Just Madre lang siya. Madre lang. Madre. Siya nakadiscover kang metformin. Filipinang Madre. Matibay yung pala. Ganyan ko lang nararamdok yan Ganyan ko lang nararamdok.
sa Palawan baga rampant ang pigapuntang kaito sa mga cases ng malaria, ng mga dengue, ng typhoid fever. Opo. Nagkuha siya kiplan. Nagkuha kitanong. Tapos pinainom dumaan sa mga naghihilang. It found out na so mga pigatawan ka ito, nararahay sa fever pero nangluluya. Then kang further study, na found out na nagbaba sa sugar. Dito pa na-discover sa metformin, sikat sa Madre. Binakalkan sa rong international pharmaceutical rights duman sa Madre. Sikat naman yan. Yun na ito. I see. Sa pharmaceutical na nagpuno mag-produce ka. The best. Okay. Okay. Isus ko na. Natakot na naman ako sa mga aputin. Nakul na naman. Sana na-convince ko si Ma'am Brehino. Sigurado ito. Sigurado ito. Okay. Salong hapot, sabi niya, Dok, pag may maintenance database, may mabigat. Pag may maintenance po doon sa mga vital organs na mention Dr. Chris, may mga side effect ho ba yan sa mga vital organs na pwedeng ikamatay? Dok. Pwedeng ikamatay. Definitely isa lang po yan. Ang isang gamot na kamamatay, kung ikaw ang magdodoktor sa sarili mo. Yan. Sabi nga niya, don't take any medications without doctor's prescription. Opo. And talking about side effects, Sir Ken, lahat naman ng gamot may side effects. At kung paano nagkaroon yan, kasi ganito po ang kwento dyan. Diba bago ma-aprobahan isang gamot, dumadaan yan sa tinatawag na clinical trial. And it takes more than 10 years bago ma-aprobahan yan. Yan talaga ang pinaka-proseso. So yung lahat na naka-enroll dyan na subjects, lahat ng na-record nila na naramdaman during the study or during the intake of drug, is nare-record po yan. But it doesn't mean na kapag yan may side effect o may side effects yan na gamot na yan, yun ang mararamdaman mo. Lahat ng yun. Ang ibig lang sabihin yan, sinusulat yan dyan in order for you to be aware na pwede mo yung maramdaman. Ngayon, in case na sa pag-inom mo ng gamot, may maramdaman ka. Okay? Ang gawin mo dyan is magpa-consult sa doktor. And we are not bothered by side effects, sir. And actually, there are medications which are used by the side effects, yung mga new indication na tinatawag. Okay? Ito, for example, alam mo ba, Sir Hen, na ang gamot na Viagra was not intended for erectile dysfunction? I see. Para sa ano yan? Para sa intended for what? It is intended for pulmonary hypertension. Pulmonary hypertension ang Viagra? Opo. During the study, na-found out nila, especially dun sa male population, pagising, laging nakabayang mag-ilim. Sabi niya maganda. Iba nga yung epekto. Side effect. Hindi siya side effect, Doc. Hindi. Ang tawag sa kanya, kaya ngayon, di ba? Ang apod sa kanya, front effect. Front effect pa. Mangyari sa mauraro. May ka talaga pa niya, front effect. Madali lang ha. Ay, sus ko, may kumpalan ako. Dok, hindi na kitang oras pangyari sa mauraro. May naka-standby pala na akong for interview niya. Nag-rip. Sus ko pangyari. Malilingawon talaga ang buhay ko. Anyway. Di may part 2 kita kainin? Pwedeng mag-part 2 kita kainin. Ano na kung dyan sa agang alas 3? Okay sa'yo mong alas 3 sa aga? Alas 3 sa aga? Hindi ko aram kung nasa na pa sa agang alas 3. Sunday? Pwede man. Basta may signal. Hindi, sa Monday. Sa Monday po. Monday morning. Sa Monday, alas 3. Alas 3 sa Monday. Alas 3 sa Monday. 3 to 4. Sige. Oo. Taon eh. Uli ka na cool na po na. Nadagitan ako galing mga parantabay tangin. Pero magantabay po kamo sa Lunes, ano pa rin? Okay sa'yo mo? Monday? Okay. Tayo Sure. isaro-saroon tayo ni i-point ta, sa alas 3, sa 3 to 4 ta, expound ta dumang masyado sa tuyang discussion. Okay? O sige pa parting words muna sa mga listeners sa tabi niya na aga. Iyo po, sabi tangani, what's your health? Stay healthy and safe. And itong tagline ko, stay healthy in this unhealthy world. So, maraming salamat po. Ayan. Thank you so much, mga tugang Dr. Chris Gianan, kang Daddy's Angel.
mga tugang diabetes and hypertension clinic digdi po sa Ciudad de Legazpi. Sa Lunes tandaan nindo yan ha. Dakul. Uni pong nag-trick din pag-iwalon na ako ha. Di na pag-iwalon. Sa Lunes naman po dito po pag-restoryantan. Okay, thank you tabi Dr. Chris Yanan sa tuyang oras ngayon na pag-aaga. Before we go, mga tugang tamay ini kaya full schedule talaga ini ngunya na aga na ma-interview ta digdi po sa tuya na programa para nagkapirang kahaputan niya to digdi po sa tuyang programa. Makauron ta po si Senadora Loren Legarda. Si Senadora Loren Legarda, magkakauron tagon niyan, may kinaraman po sa International Women's Month. International Women's Month, mga tugang, and may kinaraman sa mga programa niya na gusto niyang isulong mga tugang sa Senado kan Pilipinas. Tabagan mo nga Angel, alas 8:18 oras sa Pilipinas, asin po mga tugang sa DCGB sa araw pong ito, dito po sa ating programa sa buong Bicol Region. Nasa kabilang linya ho mga kaibigan, si Senador Loren Legarda. Madam Senator Loren, magandang umaga pong muli. Marhay na aga, buwabati sa Kapikulan. Henry, good morning. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Good morning, Bicol. Yes, ma'am. Alam po namin na ngayon po ngayong pong buwan ay tinatawag po natin na International Women's Month, Senator Loren, At saka bilang isang mambabatas na nagtataguyod ho para sa karapatan at kapakanan ng mga kababaihan, ano po ba ang mga pwede naming asahan na inyong isusulong at panukala at programa para po sa mga kababaihan, hindi lang po sa buong Bicol, kundi sa buong Pilipinas ho sa darating na araw, Madam Senator? Opo, Happy International Women's Month sa lahat ng Pilipinang kababaihan. At lalo sa ating mga kababaihang nasa ibang bansa na nagtatrabaho bilang overseas workers. Meron na po tayong mga batas na naigawa. Yan po yung Magna Carta for Women years ago nung ako po ay nasa Senado. At nandiyan din po yung Anti-Trafficking in Persons Act para po sa proteksyon ng kababaihan para pagbawal sa pagbebenta o pangangalakal ng bata at babae. Nandiyan din po yung Anti-Domestic Violence Act para sa proteksyon po ng kababaihan para po hindi sila masaktan ng mga kasamahan sa bahay. So meron na po tayong mga batas na ginawa nung tayo to'y nasa Senado. Pero ang tingin ko po ay malaki pa ang pangangailangan ng kababaihan para ma-empower, so to speak. Dahil sa ating laki ng populasyon at dahil sa hirap ng buhay, dulot na rin ng pandemya, ay marami pa rin kababaihan na kailangan ng tulong. Kaya yung aking batas tungkol sa pangkabuhayan, ito yung Magna Carta for Micro, Small at Medium Enterprises, tingin ko ay mahalaga na ito'y tumugon sa pangangailangan ng kababaihan for economic empowerment para sila mabigyan ng maliit na negosyo, na trabaho, na makakatulong sa kanila. Yeah, I would like to focus on the economic empowerment of Filipino women. Yes. The best to yan, Senator Loren. And aside from that, kasi may nabasa akong mga balita, may kinalaman ho sa sinasabing unpaid care and domestic work or itong UCW. Ngayong buwan ka ng kababaihan, ano ho ba, Senator Loren, ang sitwasyon nito sa ating bansa sa ngayon? Kasi hindi masyadong pinag-uusapan yung trabaho ng babae sa bahay. Parang it's a given na. Sige, si nanay ko magluto. Trabaho o syempre, si Mrs. O siyang bahala sa mga bata. O sige, si ate, o kayong bahala magigib ng tubig. O kayong bahala. Aside from the work that we do, diba, may mga trabaho tayo. O, iba, nasa call center. Iba, mga estudyante. Iba, kamukha ko, mambabatas. Iba, nurse, doktor. Iba, barangay health workers. Pag uwi sa bahay, maski na sabihin mo may kasambahay ako pa rin nagliligpit ng gamit ko, ako pa rin nag-aayos ng pagkain ko, ako pa rin. So maraming pang unpaid care at ako syempre nag-aalaga sa aking papang 89 years old. Wala naman akong nurse para mag-alaga sa kanya. So hindi ko sinasabing kailangan tayong bayaran para dyan. Importante lang ay ma-recognize yung extra work na kalinga ng pagmamahal ng mga kababaihan at bigyan pugay natin at bigyan ng importansya. Yan, unpaid care. Yan yung ibig sabihin na
hindi man tayo nurse, hindi man tayo caregiver, pero inaalagaan natin ang ating mga pamilya, yan ay unpaid care. So, I see. hindi ko sinasabing may katumbas yan na pera, pero may katumbas syempre yan na recognition. Magandang bigyan ng pansin, bigyan ng pagpupugay. Yun. Ano ho ba ang pwedeng gawin para may address ho ito? At yung pamahalaan ba natin, Senator Loren, ay mga ginagawa na pong tugon sa bagay na to? Hindi masyadong ang pinag-uusapan, kaya gusto ko lang pag-usapan para alam nila, oo nga pala, no, doble ang trabaho ng babae, no? Pero babae, mga lalaki minsan ganun din. Oo nga pala, no, aside from her work, ito pang ginagawa niya, kaya pagod talaga si nanay, pagod talaga si ate, at si lola, at si tia, at si ganyan. So, kailangan lang bigyan ng pag-uusap, pansinin, at hindi ko naman sinasabing sweldohan ng pag-aaral sa magulang. Hindi po. Importante lang ay alam natin, magbigay pugay tayo, at let's see how sa mga poor families ay makompensate o mabigyan man lang ng insentibo or mabigyan ng extra income sa mga walang trabaho. Yan. I see. Opo. Madam Senator, isingit ko lang po to ha, kasi nagte-text po sa akin si punong barangay Yuleke ng barangay Pawa, Legazpi City. Nagpasalamat po siya sa inyo dahil nabigyan nyo raw po siya ng isang programa, concreting sa kalsada yata, way back 97 to 2006. Salamat daw po sa inyong tulong sa barangay Pawa, sabi niya. Okay. Nakakatuwa naman. Alam mo, wherever I go around the country, ang dami nagsasabi, oy, nabigyan mo ito, bigyan mo ito. Nakakatuwa. At una, yung mga batas ko, gaya ng free college education, ang dami syempre libreng mga scholars. At kahapon lang, may youth leader ako ng Cebu, sabi, kayo pala ang principal author ng Unifast Law, ang dami ditong scholars. Hindi namin alam. Yun, hindi ko nasasabi lahat palagi. Pero pag sa Bicol, sigurado ako, maraming Unifast scholars dyan. Ako'y natutuwang makatulong. Yes, kaya pero kay Kapitan, mabuti naman na gagamit yung mga kalsadang ating tinulungan pa. Opo, Kapitana Yuleke ng barangay Pawa, Legazpi City po, Senator Loren. Salamat po. Opo, okay. With that po, Senator Loren, last na lang po, may ginawa yatang, may ginawa po na latest survey, yung Pulse Asia, at nalaman ho namin na isa po kayo sa mga nangunguna sa sinabi ng survey. At maliban dito, napag-alaman ho namin na pinag-endorsin po kayo ng PDP Laban. Ano po ang reaction nyo tungkol sa bagay na ito, Senator Loren? Ako po ay nagpapasalamat sa iba't ibang mga grupo at partido nang nag-endorse po sa atin. Salamat po sa PDP Laban, bagamat ibang partido po kami, ay ako po yata ang una nilang inendorso sa labas ng kanilang partido. Pangalawa po, salamat kay Pangulong Duterte sa kanyang pag-endorso din sa akin noong isang buwan. Salamat din sa TUCP, Trade Union Congress of the Philippines, sa kanilang pag-endorse sa akin. Ako po'y nagpapasalamat sa kanilang patuloy na paniniwala sa ating panunungkulan. Opo. Mensahe po, Madam, sa mga Bicolanong nakikinig ngayon. Matagal na po ako naglilingkod para sa ating mga kababayan sa Kabikulan. Sana po ay nakikinabang ang mga tao sa lahat ng ating ginawang batas gaya ng free college education, pati na rin ang micro, small at medium enterprises law at universal healthcare. At syempre ang ating pagpapahalaga sa klima, sa pagbabago ng klima, na alam ko ang Bicol ang siyang nangunguna din sa ating paghanda laban sa mga disaster. Kaya kasama po niyo ang isang Loren Legarda sa Senado para po tumulong sa mga kababayan sa Kabikulan. Diyos mabalos. Maraming salamat, Henry. At stay safe and God bless. Yes, Diyos mabalos po, Senadora Loren. Mabuhay po kayo. Ingat po kayo palagi. Okay, mga kaibigan, Senador Loren Legarda, alas 8:27 ang mga balitang yan. Hatid po sa inyo ng mga sumusunod. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Tando ay ginto, ibang ginto. Para sa dekalidad, asin abot kayang bulong, mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Cobra Energy Drink. Cobra, the #1 energy drink. Angat ang lakas mo. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte. Tuloy pa rin ang daloy ng buhay ko. Daanan man ang sunog, lindol o bagyo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa
Iboto si Gordon para senador. Number 31 sa balota. Di ka pababayaan. Tuloy pa rin ang daloy ng buhay ko. Pandemya man tumigil sa aking mundo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para senador. Number 31 sa balota. Di ka pababayaan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Pupunta ka ito, nagtaon na si Alanin, marhay na pagserbisyo. Dakol nang natabangan, makaikwanin, marhay na trabaho. Sa syudad, Legazpi man, maging sa probinsya. Vice Mayor na kaituhan ta, si Alan Ranyola. Vice Mayor ka, si Alan Ranyola. Aksyon at serbisyo, alagang Ranyola. Mga Legazpenyo, malalaonan ta. Vice Mayor Alan Ranyola. Sabi kan texter ta, Henry, siguraduhon mong salon si Dr. Cristianan, kahuron mo ha. Takunday mo nga kauron. Diyan ta ka sa DCGB. Madyan nga kami sa DCGB pag na mo makauron sa lunes. Pasensya na po kamo. Araw ba, Diyos ko. Pasensya na kun bagadyo, di ba? Ano, stoy. Basta yun na yan. Ano sa nung nag-stress? Noel! Shh! Noel! Noel! Okay ka na, Noel? Noel! Hello, Noel! Noel Manalo! Okay ka na? Sa kuya nag-reply si Architect Leo Del Rosario. Hindi ako pwede na. O bueno, mga tugang mabalik ako alas 3. Ay, dapat pala dyan hapon ko si Dr. Cristian ng kauronon. Ako Sabado ngon yan. Adi, dapat pala dyan hapon. Alat ko na ha. Tabing niya akong pagkamadali lang. Dapat pala dyan hapon. Mali, hindi Lunes. Sus ko. Dapat pala dyan hapon. Bako. Adi, tapon ako si Dr. Cristian. Madali na nga. Dapat pala dyan hapon. Bako, mapalunis pa kita. Madali lang Mapalunis pa kita. Dapat pala dyan hapon. Iyo, tabing, di na kita magalat kilunes. Iyo, elo pa di. Yes, pare. Oh, pigsin ng ilaw kan mga paradangog ta. Dapat pala dyan na hapon kita mag-uron. Okay sa imo? At siya na hapon, may ano kami pa di? May meeting ako na atenderan. Anong oras at yan? Dyan na, 3 to 4. Alanganin ako pa di. May meeting. Alanganin. Sa Lunes talaga kita mag-uron. Lunes na sana yun na yun. Lunes. Onder ka, at least nadadangog kan mga parantao ka. Business mo. Iyo. Sa Lunes, ginasa na. Okay? Thank you. Opo. Alright, thank you. Monday. Yeah, thank you. Okay, thank you. Okay? Ito na. Sa Lunes talaga. Tama pala sa decision ta John. Lunes. Pasensya na Lunes. Mga ay sandali tamay. Maparang na ako. Salamat po sa inyong pagantabay. Alas 8:32 ni Naga. Yan, salamat. Nakulo na kong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. Si Vice Duplex Tagman sa Albay #1. Ta mga proyekto niya para sa kauswagan. Magagayon niyang